dyan. Ayan. 15 minutes pahinga lang tayo. Napaka-preso ng hangin. Ayan, sino yung nag-like? Hello! Sino yan? Dalawa na ito kaya yan? Eat life! Ayan! Ayun, nasa tabing dagat ako. Ayan, pagpakita ako dito. Ayan. Kumusta dyan? Ayan, paano tayo? Ayan, BGBG. Ano lang to? Nagpasilip lang ako. Ang dami lang gam. Ito na ako. Pasilip. Ayan, papahinga lang kasi ako dito. Daming lang gam. Ayan, may tatlo na piling. Ano naman dyan? Apa. Shout out sa inyo na dalawa. Ayan, si Virgie. Ayan, say hello, Sen. Ayan. Dito ako sa may dagat. Ayan dyan, no? Ayan. Pabalik na ako ng Manila. Kasi, may pag-gis sa, may pag-gis sa Bicol. Ate Edith, hello, te. Bumalik na ako kasi, may pagyo. Ay, ito nga dito, sobrang madilim ang masyado maitim na yung mga ulap dito, parang sobrang madilim yung ulap. Saan tayo sa gilid? Ayan, salamat ayan. Ano lang ako dito, nagpapahinga lang ako kaso hindi na ako nagkape kasi katatapos ko lang magkape dun sa may sa may pagkawayan. This TV, hello. Ayan. Ay dito gusto ka ngayon. Naka ko. Ayan. Paano lang ako pasilip na? Ayan, baka gusto mo pinipinggan yung mga nandiyan na mali. Ay sila Ate Edith, Skip Live. Mga short videos lang ang mga yan. Okay. Eto, nasa tabi ako, nasa pampang ako ng nasa seaside ako ng may Atimonat. Ayan. Kaso siya, hindi siya siya. Ayan. Makikita niyo sobrang dilim ng Ayan. Scarlett, ayan, long time no look, Scarlett, hello. Ayan, thank you. Hindi ako nakakabisit sa bahay mo. Ayan, sobrang Liz TV, baka gusto mong binwitin po yung mga nandiyan. Si Ate Virgie, si Ate Edith, si Pit Life. Ayan, mga ate yan. Tapos, si Scarlett Wonder. Ayan, pwede mong yan. Ayan, MLS po everyone. Ayan, shout out. Ayan, shout out sa inyo dyan, Scarlett. At nandito. Sobrang mahangin dito. Actually, ilang oras ng biyahe ko? 11:30. 6 hours na ako nasa biyahe. Malapit na.
gaya. Shout out sana oh. Ayan. Gagaling ko pala ng ano. Gagaling ko pala ng malapit na ako sa Pixel Road. Mga 30 minutes na lang siguro. Pixel Road. Ayan, ano Liz? Pwede kang pumunta sa community ko. At doon may mga ano doon, may mga naka-post doon na mga ano, mga channel. Babalikan ka naman ngayon. Mga ano yan, saka yung mga nandiyan dyan, ano, tikitan mo yung mga nandiyan dyan, mga good friendship yan, mga yan. Di ka mag-ano dyan, di ka magsisisi sa mga yan. 10 minutes lang ako, ano lang, 2 minutes pa, ay 3 minutes pa ako. Kasi pabiyahe na ako pa, ano, biyahe na ako pa, balik na ano, Manila, para di ako abutan ng ano, di ako abutan, actually, gabi na ako makakarating doon. Gabi na ako makakarating doon sa Manila. Siguro mga 9. Mga 9 PM. May pupunin lang ako dito. Solo driving lang ako. Nag-ano ako, nag-strolling. One day lang ako sa ano, sa probinsya. Wala na palang mga laman to. Ayan, ililipat ko kayo sa ano. Ayan, sa magandang view. Ayan, Tinyang. Ayan. Lipat ko kayo sa ano, lipat ko kayo sa magandang view. Ayan. Hindi ko kasi dala yung ano ko. Asan na ba yung... Nawala yung ano ko. Nawala yung ano ko, yung tripod. Hindi ko alam kung nasaan. Saan na ba? Ayan, madilim. Madilim ang yung paligid. Alice TV. Nag-LS ka ba, Liz? Pag ano, try ko pag hindi pa ako busy, pag di ako busy, mag-LS ako, tapos attend ka sa LS ko, para para makadami ka ng mga, makadami ka ng mga saging. Ayan, sila Ate Virgie, sila Ate Edith, ayan, ano yan, ang Sweet Life, Tinyang, Select, si Scarlet Wonders, tikitan mo yung mga yan. Ay, hindi ka magsisisi sa mga yan, babalikan ka ng mga yan. Ayan, doon tayo sa ano, ayan. Yan ulit kayo sa view na dyan. Ayan o, dyan sana ako magkakape. Magkakape sana ako, kaso tinamad ako na hindi na ako magkakape, masyadong na yung dila ako sa sa kape. Kakakape ko pa lang kasi nagkape ako dun sa may daet, kaya di na ako magkakape.
Mga short videos lang ang mga short lang ang mga video ng mga yan. Walang nagpapasok sila mabibinwet. Ayan na pala, nakakita ako na kayo. Na ako. Ayan, magpababay na ako. Babay na ako ng minutes na ako. Bye. Thank you sa mga nagtatay. Salamat. Magpapaalam na ako. Ayan na. Bye bye na ako. Nag-ano lang ako dito. Bye bye. Guys, salamat.